Hi mga kachoy, isang magandang araw po sa inyo lahat dyan, lalong-lalo na po sa mga viewers natin na nanonood po sa likod ng kamera. Kamusta po kayong lahat mga kachoy? This vlog for today is simple version lamang po ang gagawin natin mga kachoy. Magluluto tayo ng pork pata hamonado ang gagawin natin mga kachoy. Ito ay simple version lamang po sa aming probinsya o sa kabisayaan namin mga kachoy. So ang mga sangkap nito, meron tayong mga kachoy. Magamit tayo ng sibuyas, bawang, tsaka bell pepper, tsaka yung asukal na pula o brown sugar. Gamit din tayo ng asin mga kachoy. Meron tayo dito pamintang dahon ng laurel, tsaka liso ng paminta mga kachoy at pito yung durog. Gamitan din natin ng star margarine, tsaka mantika, at tsaka toyo. Meron din tayong Sprite mga kachoy at tsaka yung pineapple chunk. So meron tayo ditong karne mga kachoy. Ito po ay pata. So, sa unahan po natin to siya nabili. So, nalinisan na natin to siya, nahugasan. Ilang hugas natin to siya mga kachoy, pero naglinis na tayo ng kamay mga kachoy. So, mga kachoy, bali, mamarinate muna natin to siya. Lagyan natin ng toyo. So, depende yun sa inyo mga kachoy kung damihan nyo ng toyo ang pag-mamarinate ito. Yan tayong Sprite. Kaya tayo ng Sprite. Tsaka yung sabaw ng pineapple chunk mga kachoy. Tsaka ito, lagay na natin to ang buong lahat mga kachoy. Tsaka haluin na natin to siya para ma-absorb talaga nyo yung lasa ng pagmamarinate natin mga kachoy. Tatlong oras ang pagmamarinate natin mga choy bago natin siya lulutuin. Mga kachoy, bali sa shoutout muna tayo habang nag-aantay tayo sa ating marinated na pata na hamonado mga kachoy. So maraming salamat pala sa sponsor natin sa nagbigay ng jersey na sublimation. Ang ganda talaga mga kachoy. Shoutout pala sa iyo Jan Bunda. So ito yung binigay niya mga kachoy na jersey. So maraming salamat sa iyo Jan Bunda. God bless you. Shout out din pala kay Uragon Ini. Bisitahin niyo po yung channel nila. So Aling Vlogs, Mills Vlog, tsaka Ronnie Marturillas, tsaka si Jonathan Castañares, pinsan ko yun mga kajoy. Abel Pax Vlog, tsaka si Evangeline Lemos Vlog, shout out po sa inyo. Sernan Batanis Vlog, tsaka si Lotong Bahay ni Mang Romy Polguera, tsaka si Ama Servine, ZTV, Mark Gilbunugan, kapitbahay namin yan mga kachoy, nagpa-shout out siya. Tsaka si Sid Ryan Cordonia. So mga kachoy, lahat na shout out ko, sana bisitahin nyo yung channel nila, supportahan nyo rin sila. God bless sa inyo lahat. Stay safe mga ka-viewers ko. Mga kachoy, bali natapos na po tayo sa 3 oras sa pagmamarinate sa ating pata ng baboy. Magigisa muna tayo mga kachoy. Malagay lang natin ang star margarine. Iba rin to sa pagluluto ng pata hamonado mga kachoy. Yung iba, pwede rin sila direkta sa mantika. Lagyan rin tayo ng konting mantika. Lagyan na natin yung mga kapoy. Natin ilagay ang bawang. Ilagyan natin ang sibuyas. Ang bell pepper. Haluin na natin ito sa mga kapoy hanggang sa maluto talaga yung mga santap niya. Karigado natin sa pata ng hamonado.
Naamoy ko na talaga mga katsoy ang bango. Super bango. So ang bango-bango talaga mga katsoy. Maamoy ko kahit kayo mag-isa. Maamoy nyo rin ang bango. Ilalagay na natin yung karne ng pata ng baboy mga katsoy. Iluin na natin po siya mga katsoy. Siyempre hinaan natin ang apoy para mas madali siya lumambot. Mamaya na tayo maglagay ng asukal na pula. Tatakpan muna natin ito mga katsoy. Hintayin natin na lumambot talaga siya. Buksan na natin mga katsoy. Ayan, kumukulo-kulo na talaga siya. So, subukan natin kung malambot na talaga ito mga katsoy. Pwede na po ito siya mga katsoy. So malapit na talaga ito siyang maluto kasi sobrang lambot na niya talaga yung balat. Pwede na talaga ito. Pwede na tayo maglagay ng pineapple chunk natin mga katsoy. Pati yung asukar na kulay brown, ihalo na natin yun siya. Pwede nyo rin yung asukar na pula mga katsoy, isabay nyo siya sa pagmamarinate ng pata ng baboy. Kasi sa akin iniba ko siya. Sa hulihan ko na po siya nilagay. Sobrang lambot na talaga ito siya mga katsoy. Hintayin lang natin mga katsoy na lalapot talaga yung sabaw niya at saka pwede na tayong kumain at ready to serve natin ito mamaya mga katsoy. So tatakpan lang muna natin yan at hintayin natin ng ilang mga minuto. Mga katsoy, bali tingnan na natin kung lumalapot na talaga yung sabaw ng pata ng hamonado natin para pwede na po tayo kumain at ready to serve na po ito. Yan. Lapot na talaga mga katsoy. Kunti na lang mga katsoy. Sobrang lambot na talaga mga katsoy. Takpan na natin yung mga katsoy. Mamaya pwede na natin siyang kunin. Tingnan natin mga katsoy. Lapot na talaga yung sauce sa bawang niya. So pwede na natin patayin yung apoy at iaahaw na natin mga katsoy. Kukunin na natin ito. Sarap naman ang kainan mamaya mga katsoy.
po.